Hello, Humblebee. Tahimik lang kasi nagba-vacuum ako. Dennis Mix Channel. Maupay nga aga, maupay man. Kumusta? Nagba-vacuum kasi ako kaya nakamute. Kailangan ko i-mute eh. Maingay kasi, hindi pwede. Wala kang ano? Hindi ka busy, Humblebee?
Miga Miga, shout out Doms Rakitira. Thank you sa tamsak. Go ahead. Sabi ni Humble Bee. Hello guys. Nagbabacuum ako. Ayan ang aking vacuum, oh. Yan. Hindi pwedeng maingay. So, ngayon tapos na ako mag-vacuum. Magwawalis na lang. Tulungan nyo ako. Sige, baba ka ng link. Pag lang marami. Baba ka lang ng link, Doms Rakitira. Sino tumulong, Humble Bee? Tulungan mo ako maglinis. Yan, nagbaba si Doms Rakitira ng kanyang bahay. Kung di mo pa kadikit channel, hello, tamsak, thank you. Nagbaba si Doms Rakitira ng kanyang bahay pa puntahan at ating lablabin. Pupunta na rin ako. Primer pala to. Guys, pakidikitan patamsak lang sa primer ni Doms Rakitira. Kailan? 3 days pa pala to. Malayo pa. Tamsak lang guys. And then primer yan ni Doms Rakitira. Thank you sa pagpunta. Kahit ako'y busy. Diyan lang muna kayo. Huwag niyo ako iwan.
Lipat naman tayo ulit. Madilim. So, yan, madilim. Dito na lang. Yan. Putik. Ang lakas ng ano ng Jim Sikat. Kumusta? Tapos ba yung ginagawa mo kagabi, Bulby? Saglit lang ha. Sama lang kayo sa akin. At ako'y magwawalis. Nagwawalis kasi ako. Mute ko lang guys kasi magbabacuum ako. Mute ko lang.
Sabi ni Humblebee, Dana, Rakitira. Thank you, Humblebee. Wala yung aking moderator at naka-charge. Saglit lang guys ha. Magwawalis lang ito. Nagugutom na ako ay. Diyan lang kayo. Mag-ano lang ako ng map. At ako yung magmamap. Para mamaya tapos na.
Tara, sama. Magmamap ako. Saan ka ba? Ito na lang. Ito ka na lang. Yan. Diyan ka. Nagkalang mo. Ako mo. Ay. Ikaw mo. Halika. Halika. Yes. Labas tayo. Sige na. Halika. Ay, magpahuling aso. Halika. Labas tayo.
Hindi. Oh, nakakapagod. Ang ginagawa mo ngayon, Humblebee? Tutulog ka pa ba? Nung oras ka na natapos kagabi. Thank you sa pagtambay, Humblebee. Mag-iis ka na rin. Para makatambay ako. Isang oras na pala ako. Ilan ba sa inyo dyan? Hindi ka mag-iilis sa Humblebee.
Wait. Luto lang ako ng tubig. Dahil ako'y nagugutom na. Di pa ako nag-breakfast. Twinkle TV. Hello. Good morning, good morning. Alias TV. Busy na naman si Doday. Thank you for coming. Hindi ko alam kung ano ako ng wala yung moderator ko naka-charge eh. Thank you, baby. Lagyan kita ng jacket.
Meron ka ng jacket, Ricky TV. Thank you sa 7 thumbs up. Nag-ano lang ako ng papakulo akong tubig. Magluluto ako ng pansit canton at di pa ako nag-breakfast. Saglit lang guys, kukunin ko lang yung aking pansit canton sa baba. Wait lang. Luto tayo ng pansit canton. Oo, meron kape. Gusto mo? Meron akong kape. Malamig nga lang. Kape ko. Kanina pang umaga. Anong oras na ba ngayon? 10:36 na pala. Yung kape ko kanina pa umaga. Ito siya. Oh. Ito. Ito yung kape ko kanina pa to umaga. Ano? Oo, kahit dito. Kahit dito kaya ang lamig. Lalo na kahapon, ay kagabi. Pero kahit malamig, nag-electric fan pa rin ako. Hindi naman kasi ako lamigin.
Ganyan talaga sa probinsya, malamig. Nasaan ka ba, Hambolde? Bakit uwing-uwi ka na? Saan ka ba uuwi? Akala ko nandiyan ka sa ano, magulang mo, bahay mo ng kanino bang bahay yan tinitirahan mo? Ano ba yan? Saan kabila? Ang dami mo namang bahay. Nakiki-internet ka lang. Ikaw kasi. Sabi ko sa'yo, mag-ano ko ng sarili mong internet, kanino ba yung bahay? Yung nandyan ka, kung saan ka nandyan ngayon? Magkakapit. Kagabi ka pa ba dyan? Sabihin mo kasi, bigyan ka ng pambili ng wifi. Para doon ka na lang sa inyo. Mura lang naman yun. Ang wifi ngayon, 1.5. Ano ba yung ginagawa nyo? Ano nga, si Delphine Manubag, tinuruan ko kagabi kung paano maglagay ng thumbnail. Yun, nakapaglagay na siya, alam niya na siguro. Hindi ko lang alam kung matandaan niya yung tinuro ko sa kanya. Tingnan mo yung video niya, may thumbnail, isa pa lang. Ay, hindi nagpalibak. Tamsak dan, Dodong Pugat. Hindi nagpalibak si Dodong Pugat. Thank you sa tamsak. Kain tayo. Saglit lang hapisan ko lang to ng kain tayo. Busy lang. Salamat. Ako hindi pa nag-breakfast. Ano na to, tanghalian. Wala kang ngayon, Delphine Manubag, wala kang work.
Buti nakakapag ano ka dyan sa trabaho mo. Nakakapag cellphone. Nay. Kain tayo. Alam mo, anong kapares ko nito? Tinapay. Kain na tayo. Kain tayo, kain. Madilim. Kain Humble Bee, kain Delphin Manubag, Dudong Puga, o sino pa ba nandyan? Kayo na lang. Kain tayo. Lagay ang pansit canton sa tinapay. Ito ang favorite na breakfast ko. Kain Humble Bee.
Yupil gimmicks. Mga on. Kaon tayo pil. Ano lang, pansit canton o pan. Ano, breakfast. Kaon ba? Hmm. Ang sudan ko, ano lang, pansit canton, pati tinapay. Almusal lang. Di ko og kanon. Unya na kung kaon kanon. Ulan pa rin da, Yupil. Dito sa sa amin, sa Samar, baha. Natigil ang ulan. Kawawa yung mga tanim na palay. Lami ba ang pansit canton o pan? Pan lang naman to, ay ano lang naman to, tinapay. Katatapos ko lang kasi maglinis. Nag-vacuum ako, anong oras na? Mag-11 na, di pa ako nag-breakfast. Maano na naman yung aking ulcer. Na-atake. Kain kayo. Yan, ang pansit canton, lalagay sa tinapay. Thank you sa 4 million in the house at 8 thumbs up. Sino pa muna dyan? Nandiyan pa ba si Prickle TV, si Alias TV. Ba yan? Tagak naman natin. Nahuhulog ko. Nandiyan pa si Humblebee. Si Delphin Manubag. Si si Dodong Pugak, Newfield, ay Bisaya din yan. Taga Cebu. Tapos si Humble Vito, Bisaya din.
from Bohol. Na magkaintindihan kayo. Mga Bisaya. Ako nakakaintindi lang ako ng Bisaya kasi nagtumira ako ng Davao. Ano lang naman ako dun, 7 buwan. Punta ko doon. Punta ako doon sa anak ko kasi nandun sa papa niya. Tambay lang, tambay. Nahuhulog naman to kasi. Maulan pa rin dyan, Yupil, sa inyo. Marami nang naglalaro. Ulan pa rin. Meron bang ano ngayon, bagyo? Hala. Maulan kasi. Andyan pa rin si Dodong Pugak, kanutoy ko. Tambay lang, thank you. Kaunta, Dodong Pugak. Nag-almusal ka na ba? Almusal ko lang ay pansit canton at tinapay. Salamat sa pagtambay, Dudong Pugak, Delpin Manubag. Kaon. Pansit yan, oo, pansit canton. Hindi pa ko nag-almusal. Sige lang, maligo ka, Yupil. Ligo ka sa ulan.
Salamat sa BG, Upil. Nasa trabaho ka na ngayon, Dilpin? Si Upil Gimmicks ay taga Cebu yan, Dilpin, Bisaya. Bisaya din siya. Wala kayong trabaho? Kaya pala ang gala nyo. Ano nabili nyo doon sa ukay-ukay? Marami, marami ba kayong nagpasyal lang kayo. Buti libre gasolina nyo. Malayo ba yun doon sa tinitirahan mo? Yung pinuntahan nyo doon sa ukay-ukay? Parang yung mga bahay dyan, parang mga yung design nila ba, pare-pareho. Mag 1 hour and 30 minutes na pala. Mahirap ba dyan sa babaeng pobre? Hello, lagyan na kita ng jacket. Meron na si Lulong jacket, babaeng pobre. Kahapon kasi ayaw talaga magbigay ni Lolo ng Hala, mali. Teka lang, babaeng pobre. Mali na pindot ko. Sorry. Sorry. Iba inadampot kong gadget. Hindi ko tutuloy malagyan ng jacket. Message ka ulit, babaeng pobre. Nalagyan kita ng kulay.
Yan. Meron ka ng kulay, babaeng pobre. Sorry, kasi naiba yung nadampot ko cellphone. May ano ka na. Binigyan na kita ng jacket. Kain, kain, babaeng pobre, kain, pansit canton lang. Kumusta? Buti may jacket na. Nung ano talaga kahapon, hindi talaga ako makapag, ano, lagay ng jacket. Natuyo siguro. Anong nakaka mission fund? Oo. Katatapos ko lang kasi mag-vacuum, nagugutom na ako. Ano na kasi dito, 11 ng umaga. Wala bang pansit canton dyan sa Australia? Alam ko meron. Pag umuwi ka ng Pinas, magdala ka. Baka hindi pa kayo dikit ni Yupil Gimmicks at saka ni Dodong Pugak Kanutoy ko. Magdikitan kayo at magmahalan. Ano? Bakit te? Hindi ako makapag-send ng pakulay. Wala pa, hindi pa naman ako monetize. Hindi pa ano, wala pa yan. Kapag ang isang channel ay monetizing na, meron siyang dollar sign dyan sa may ano. Oh, meron siyang dollar sign. Kapag makikita mo sa isang LS na mayroong dollar sign dyan sa baba, ibig sabihin nun, monetize na yung channel na yun. Pwede ka na magpalipad ng kung ay gusto mong ayuda, super chatter, ganun. Tabi mo lang muna yan. At para tumubo sa baka sakaling magkaroon ng interest. Lalaki pa yan. Joke lang. Ano mo lang muna. Ibangko mo lang muna. Saka mo na paliparin pag nasa hustong gulang na siya. Kala mo ibon. Yan si Yupil Gimmicks tsaka si Dodong Pugak, ano na yan.
Si Dudong Puga kay si Delphin Manubag. Mga monetize na yan sila. Tsaka si Humble D. Sila yung mga tumutulong sa akin para mapuno yung aking bahay. Mababait yung mga yan. Ilan na yung ano mo? Babaeng pobre. Yung WH mo. Oo nga eh. Sana nga all monetize na eh. Wala eh. Layo pa eh. Ikaw, monetize ka na ba? Tingnan ko ngayon ano mo. Pupunta ako sa bahay mo. Nag-LS ka na pala eh. Anong gamit mo apps sa pag-LS mo? LS mo, direct ka ba kay YT? Shopping ka oh. Anong ginagawa mo dyan sa Australia? May family ka ba dyan? May imbista ka? Pumunta ka lang dyan para magpakulay ng kuko. Yayamanin. Diyan ka nag-work? Yan na ko na, nadikitan ko na. Papaputs pa ka pala. Okay lang. Hindi ko pa yan nasubukan magpaputs pa. Dati ako lang mag-isa, pag sobra ng natatanggal yung kalyo, masakit sa paa. Masakit sa paa yung kalyo, pag natanggal, masakit, parang mahapdi, oo.
Hindi kapag ano, yung, di ba pa halimbawa pag malambot na yung kalyo tapos kinayod na. Ako kasi dati nagtatanggal ako niyan. Siguro sa sobrang nipis na, maano pag natutuyo na yung paa mo, parang mahapdi siya itapak. Ganun na yung, ano nga marunong ako niyan puts pa, marunong din ako bleach ng katawan, magtimpla ng bleaching, body bleaching. Dati kasi nag-bleach ako sa balat ko. Kaya lang pag nasobrahan ka sa init, pumapangit yung balat mo, nagkakaroon ka ng parang batik-batik na. Pero lahi naman kasi namin may mga batik-batik sa katawan. Ang tao. Yeah. Thank you sa mga nakatambay. Diyan pa si Yupil, si Dodong Pugak, at si kunti lang pala eh. Ay, may tao. Saglit lang guys. Saglit lang, may tao. Nakatulong. Nagkalago naman. May tao sa gate. Ay, nandiyan pa rin si Doms Rakitira. Si Doms Rakitira ay monetize na. Monetize na ba din? Monetize ka na ba, Doms Rakitira?
Babakang bahay daw, babaeng pobre. Para pasukin ni ano, Don Rakitira. Madilim, no? Madilim. Oo nga, summer dyan sa Australia. Pag nag-summer daw dyan, grabe ang init. Totoo ba yun? Babaeng pobre. Dito malamig. Sobra ang hangin. Yung hangin niya malamig. Kaya yung hangin na yun, yung parang parating na yung summer. Hindi ko kayang maligo sa dagat na yung sobrang init. Ayoko. Masakit sa balat. Para ako nangangamatis niya pag ano. Grabe naman. Maluluto kaya ang tuyo o yung itlog? Ang itlog maluluto at puputok. Huhugas lang ako ng plato. Dito lang. Tabi lang tayo. Mahangin nga dito. Yung napanood mo, yung sa bulkan siguro, pwede pa yung maano na bulkan kumukulo. Tapos mainit yung tubig. Ganda naman ang trabaho mo, babaeng pobre. Nasa Australia. Umuwi ka na ba ng Pinas last year? Sana all mayaman. Sinong mayaman? Hindi naman ako mayaman. Dito ako nagtatrabaho. Four years ka na dyan, hindi ka pa umuwi. Ano yun? Australian citizen ka? Nag-work ka lang pala dyan. Pwede palang mag-ano dyan ng ano?
Dito. Oh, malaki talaga to. Ano siya? 5 bedroom sa taas. Tapos dito sa baba, isang guest room, saka isang TV room. Dati nga ano eh. Tapos ang ano dito, ang banyo 8. Lahat yan nililinis, pero depende kung hindi naman araw-araw. Pero dito sa sala at kusina, araw-araw yan. Nakakapagod kaya. Lalo na pag nandito sila. Yan, nagbaba si Dong Rakitira ng bahay. Puntahan nyo guys. At dikitan. Pupuntahan ko. Premier ni Dong Rakitira. Pakitamsak na lang. At kung di pa kayo kadikit, dikitan nyo na rin lang. Malayo pa pala to, 3 days pa. Monetize na si Rakitira eh. Sana nga all monetize na. Dan na ako sa binaba mo Rakitira. Yung dalawa kong alagad. Saglit lang guys. Kailangan ko kasi magtrabaho din dahil meron ako may anak ako. Walang inaasahan kundi ako lang. Siyempre, kailangan mo magtrabaho. Pero nakakapagod na rin minsan. Kahit parang napagod ka na eh. Parang hanggang 3rd floor pa, pero yung 1st floor ginawang underground. Bawal kasi dito yung hanggang 3rd floor yung bahay. Maghugas nito eh. Usap lang kayo dyan ah. Ako'y maghuhugas muna. Wala yung namin. Wala yung may-ari ng bahay. Nasa Bura. Nandun sila sa Boracay. Sino? Kaninong LS? Akin? Alas 3 pa, 11:27 parang dito.
Ay, si si Dom Rakitira. Oo. Di pa ako nakapunta sa LS mo, Dom sa Rakitira. Anong oras ba yung LS mo? Ay. Mahulog pa. Mababasag pa. Kumusta naman ang buhay ng Australia, no? Babaeng pobre. Okay naman ba? Sarap siguro dyan, no? Saglit lagay ko lang. Oo nga. Ang binabayaran kasi dyan, hindi katulad dito sa Pinas na ang binabayaran sa sweldo araw. Dyan, oras, di ba? Kaya para mas malaki yung... Sige. Okay lang. Per hour, oo. Maganda talaga yun, per hour. Sige, salamat, babaeng pobre. Salamat. Thank you. Parang ako lang. Diyan pa rin si Dudong Pugak. Oo. Kakalimbangin ko nga yung bahay mo para notify ako pag nag-edit. Kasi Dud, mag 2 hours na pala ako. Lapit na ako, dagdagan ko lang to ng mga 10 minutes para
kompleto siya. Diyan ka pa ba hambol din? Diyan pa rin si Dugong Sugat. Salamat at sinamahan niyo ako sa akin pagka-busy. Busy na si Humblebee. Diyan pa rin si Yupil Gimmicks. At si GL Channel. Tambay lang sila. Thank you guys sa pagtatambay mo. Ayan. Babasag pa. Biji-biji lang. Salamat sa babiji-biji. Sayang tubig. Di kaya ako makapiright nitong ingay ko. Wala naman akong music eh. Manubag mag-i-LS ka ba mamayang gabi ay hapon? Sorry guys, nawala yung signal ko. Kaya, tingnan mo yung bahay dito. Wala talagang signal sa loob. Daming sinampay. Magpapaalam na ako sa'yo. Thank you sa mga pumasok sa LS ko.
I'm back. Pobre, babaeng pobre. Naputol ako, nawala yung signal ko sa loob. Kaya andito ako sa labas. Tingnan mo yung sinampay namin, ang dami. Walang signal sa loob. Ang init, grabing init oh. Yan guys, babaeng pobre, salamat sa iyong pagbabalik. Ako ay magpapaalam na rin at salamat, nakadalawang oras na rin ako. Salamat sa iyo, babaeng pobre, kay Doms Rakitera, kay Dodong Pugak, si Delphin Manubagan sa Bumblebee, sino pa ba, si JL Channel, si Frankel TV, sino pa ba pumasok, Upil Gimmicks, na ba? Salamat sa inyo guys. Sana sa ulitin. Thanks, Bumblebee. Thank you sa inyo. Sa inyong lahat. Salamat. Bye-bye. God bless.